So, what's up mga bay? Meron tayong isang simpleng tutorial paano mag-install ng mini driving light naggamit lang ang isang relay, no? So, bibigyan ko kayo ng idea paano mag-install ng mini driving light naggamit lang ang isang relay. So, then ang sunod natin na i-share sa inyo ay yung dalawang relay at yung may mga passing light at yung loud horn, no? Paano yun i-wiring ng mabilis at nasa tama, no? So take note mga bay, dahil sa magkakaiba ang color coding ng mga bawat brand ng mini driving light, mas maigi na gagamit tayo ng test light para mas mabilis natin malocate yung tamang wire kung saan natin siya dapat i-tap, no? Kailangan gamit tayo ng pliers and then electrical tape, tamang putol, tamang sukat, tamang pagtatap, dahil pag once na maluwag yung pagkakadugtong ng mga wiring natin ay posible kasing uminit yon at magkaroon ng sunog. So kaya meron tayong fuse para maiwasan natin yung pagkaka-ground, no, ng mga wire. Ayan, so magsimula tayo dito sa relay. So kailangan alam natin yung tamang wiring ng relay. Okay, no, so simple lang, isang mabilis lang to na tutorial. So ito yung relay na may bilang na 30. Ito may 30, ayan. Dito yan papunta sa battery, no. Pasensyahan nyo na itong aking pagkakadguhit, no. Diyan siya nakakonect yung 30, no, direkta yan sa battery natin, ayan, no. Pero kailangan may fuse tayo dito para in case na mag-ground, hindi maapektuhan yung ating iba pang wiring, or kaya naman yung mini driving light natin hindi masisira, no, or kaya naman maiwasan natin yung sunog. So dito yan sa positive, ayan, may yan, fuse yan mga bay, fuse. Yan, fuse. Etong 30. So, pagkatapos nating itap yan at clear na, na-tape na natin ng maganda, dapat yung wiring nyo mga bay, pang automotive talaga, yung heavy duty na automotive wire. So, ito namang si 86, no? Papunta ito dito kay ignition switch. 86. Ayan, dito yung auxiliary wire, yung accessories wire. Diyan siya nakatap. Madali lang hanapin yung accessories wire. Lalong-lalo na yung sa dominar, no? Nasa loob ng headlight yon. At kulay itim ang wire nun. Dalawang wire lang magkakabit nung magkadugtong. Madali lang hanapin, mga kadomeng. Dalawang wire lang yon na mula sa susi. Ayan. Accessories wire 86. Pagpasensya nyo na itong guhit ko, ayan. Ito namang 85, papunta ito sa ground, body ground, or kaya naman sa negative, no? The negative. So itong dalawa, 86 at 85, pwede silang magkapalit, no? Papunta sa susi at sa body ground. Itong 85 pwede din dito sa ignition switch, at itong 86 ay pwede nyong gawing negative. So negative, ayan, negative na yan sa mga bay. So tap nyo na yan kung saan siya sa body ground nyo pwede nyo itap. Ayan, so natap na yan. So ito namang switch natin, o example domino switch. Ito yung common wire o yung pinaka-positive. Mostly ng isang domino switch, ang kulay niya ay kulay blue. Yung switch na ano, no. So ito naman ay papunta dito sa 87. Ayan, 87. So ayan mga bay, mabalik tayo, no, dahil naputol tayo, no. So ito yung switch natin na may 3 wire, no. So mula dito sa 87 na wire, papunta naman ito dito sa positive o yung common wire
ng switch o yung kulay blue, no? Kailangan malaman ninyo kung saan yung kanyang common wire or yung positive, no? Ayan, so connected na sila dito, no? Ayan. Ito yung switch natin or domino switch. Okay. So example, ito yung double wire natin. Ito yung dalawang guhit na ito. Ayan, yung dalawang guhit na yan yung high or yung kulay white, no? Ito naman yung kulay dilaw ng mini driving light. Ayan, napakadali lang itap, no? So mula sa 87 papunta dito sa switch, no? Yung common wire or yung kulay blue ng switch. Mostly kulay blue talaga ang alos to. Basta hanapin lang ninyo yung tamang wire na magiging positive niya. So dito muna tayo sa double line ng switch. So kumbaga ito na yung ating high. So ito naman mga bay ay papunta ito dito sa kulay white ng mini driving light natin. Nakatap sa dyan. Yan. Tap sa dyan, ha. Dyan. So kailangan nakatape yan. Magandang pagkakadugtong or nakahinang. Or kaya naman gumamit kayo ng mga female adapter, no? Yung detachable para mas madaling kalasin. Yung basta dinudugtong-dugtong lang yon. Ayan, dito siya, no? Yan. So dugtong din sila dito sa kabila. Ayan mga bayo. Kung makikita ninyo, dugtong siya dito sa parehas na kulay pula. Or yung wire na kulay pula, yun yung high or dilaw. Basta ganon, hanapin nyo lang yung wire na yon. Ayan. So, ito namang kabila, yung isang guhit ng switch natin, papunta naman ito dito sa yellow wire. Ayan, yellow wire. No, papunta sa yellow wire. So kailangan nakaatas na rin tong isang to. Ayan, parehas na silang nakatap. Color sa color itong mini driving light natin. So ayan, papunta naman yan. Ito nakaatas na rin yan. Ayan, papunta dito, no? Yung switch natin. Yan. So itong nasa gitnang wire, yung kulay black, yan na yung magiging body ground ng mini driving light. Yung pangatlong wire, yung kulay black, yan yung body ground. Nakaatas na rin silang dalawa dyan, naka-wiring na rin. Ayan o. So ito yung sa white na ilaw. Kulay pula mostly ang kulay ng wire na yon, or dilaw or puti. Merong tuturo din natin yan isa-isa yung mga 4 wires na mini driving light. So dito muna tayo sa basic at madaling intindihin sa isang relay. So ayan mga bay. So napakadaling lang ng ating tutorial. So ito yung relay. Itong 87 positive na rin yan. At itong dalawang 87 na ito positive na yan. So dito sa 86 at 85 pwede silang magpalit mula dito sa ignition papunta sa negative. So ayun lang mga bay. So sana naintindihan ninyo yung ating simpleng tutorial. Alright, peace po sa inyo. Abangan ninyo yung mga next nating tutorial dyan pagdating sa mga wiring ng mini driving light. Alright.